Dahil po kami doon ano. Ayun, ganito mga dagko nga iyong binubutangan. Mga dagko man. Maaari bang sabihin muli na ako lang ang iyong mahal at wala nang iba hanggang na ating bahay maghihintay ako sa iyong pagmamahal. Nandito lang ako sa lumang mayay. Mauunin mo sa iyong pag-ibig. Oh
damo ah. Kay tab lang. Ay, tinapos. Eh parang ito ira. Ang kami silupin. Gamutan. Uy, ayaw na ito. Ay. Uy. Uy. Ayaw na ito.